Ano yung videographer natin na naman? Yes. Kutsara talaga yung nagdala. Oo. Abay, ako ba yung gatsu ko charita? Oo. Pangkuha ng sabaw. Ano na? Ano na? Hindi mo baga makakakuha ng ano? Sabaw. Oo. Kurang kung talaga ito pang sandok ay. Oo. Ano na ito? So yan po. Kakakain lang namin. Pag ito na nagliligpit, yung pinagkain. Kami pagkain, balat kagad si tatay. Yun. Balat kagad si tatay. Pansino na malungkot. Malungkot sila. Malungkot kayo? Malungkot kayo? Malungkot nga. Malungkot. Ay, Hi, Leo. Oo. Nabasa ko yung comment mo. Napunta. Ganda. Napunta kasi, pumunta daw ako. Ha? Kali comment. Pagpakidin. Napin kita. Pagaling ka ha. At yan po. Bali tapos ko na yung pinturahan. Ito naman susunod kong pinturahan. Yan. Tatanggalan ko muna ng mga simento. Sa mga kalawang. Bago pinturahan. Para mas dikit yung pintura sa bakal. Hindi sa kalawangin. Yo, si Jin. Jill, bumili ng yelo. Kakain na kayo? Hindi pa, magluluto pa lang. Magluluto pa lang. Si Kuya, galing sa pagtinda. Ayan.
Sasayang mga araw naglasal. Bakit lang lalabing at ulipo na hindi nakakasawa. Sa pagbabalik na! Sa aking Sa pagbabalik na! lubos! Ay, sa boss! Ay, ay, ay! Ah! Huli. At ayun na nga! Nagulat na naman! Part 2 daw, kaya ni pula. Part 2. Palapit-lapit ka sa akin dahil magugulat ka lagi. comment. Adan po na linisan ko na po. Dami na natuwa. Tricycle terracer eh. Nanggalan ko na sa ng mga simento. Yan po. Bali magpipintura na pa ako. Ay, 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 ay! Ay, ay! Tingnan mo, di ka tumitingin sa dinadaanan mo. Part 2 nga. Putik yung paa. Ayan po. Yung maghuhulog ka ng tira. Tapos pupulutin. Sani ng bayan, sani ng pamilya. Sani ng tayo umaasa. Ang ganda mo. Oh, ang ganda-ganda na ng bahay ng dalawa. Oh, musika, ibigan, kay sarap sa ilalim ng kalawan ka. Pagkapiling ka, umitig sa kawalan, saksi ang buwan at ito'y sa pagmamahalan. Ating dalawa, ating dalawa. Sorry Lana, Shani Nana, Shana Nana, Shana Nana, Shari Popom. Shana Nana, Shani Nana, Shana Nana. Bakit? Nangyari? Nangyari?
Yan po dito naman magpipintura. Bali, pinagtanggal ko na yung mga simento na nakadikit. Yung mga naglakas na lang po yan ng simento. Yan po. Yan. May ano pa. Yan. Pinturahan ko na siya. Linis na. Ayan, mga simento dyan. Dikit na dikit. Yan, susundot ko ng spatula. Mga minidingan, pinturan po yan. Pero, Sisihan ka ng ama ating gabi. Kaya ba? Kere mo? Ha? Kere. Ha? Kere. Kere. doon ka. Alright.
Yung ibang pintura to. Ha? Ibang pintura. Meron pa. Okay. Para saan daw? Buksan. Pwede buksan. Para naman. Ha? Ito lang buksan. Takot gamit. Ayan. Bye-bye. Ba't hindi maniwala? Last day na nga. Ayaw nilang maniwala. Ikaw, Mark, naniniwala ka? Uy, last day na namin. Naniniwala ako pero sana Ano? pumunta pa rin. Ay, oo. Dami pang mga araw na pupunta kami dito. Sa birthday ko, pumunta kayo. Pag nag-invite kayo. Pumunta kayo guys! Sa birthday ko. Basta di kami busy. Pero pag busy yung team, sorry. Kaya nga. Di ba? Sorry. Electric ko na. Gusto mo muna. Ano? Magkumumot ito. Ano na yun? Hindi ang camera mo. Hindi lang naman. Malupit? Walang nakakagulat guys. Nasal mo na? Oo. Nasal ko na doon kami. Ha? Ano yun? Ati ko siya. Ay, wala nga. Punta ako sa rin dito. Umuula po ko sa kanya. Seryoso. Ay, sali na sana. Ito yung sa'yo. Ha? Sa'yo. Yo. Yo. Yo! Amoy! Uhup! Amoy! Hindi ko na para mag-view yung pag-vlog. Pag-vlog yan. Amoy! Hinahalo ni Kuya Gatcho. Kuya Gatcho! Gatcho, pambili ka. Kuya, ano eh, Kuya Jong? Jong! Yo. Oh. Bagyot. Jib. Oh, Jiba! Bagyot. Ano, guys? Oh. Yo. Ano yung videographer natin na naman? Si Tropa. Yes. Hindi kaya yung magpapatuman na ng diamond. Ay! Pang dayo. Ang dayo. Macam ba? Tignan mo. Ito ka na. Muna kita ko na. Ay, Jambang kalawa. ito ko na. Hindi. Ano talaga? Ha? Tumutulo ka Isa lang. na lang, isa na lang. Tapos yung sa taas. Pakambol mo tayo kunwari. Tol, tumutulo yan. Oo. Tapos ko lang tol, pilit lang. Hinga ka muna. Kawawa yung Ayaw videographer. ko. Kawawa yung videographer Pero mo. magpapahinga ako. Kawawa yung videographer mo. Kumala mo dyan. Yan lang kunin ko. Lang. Yan ako ng B-Max na to. Tuturo. Ah, nagtapatakan na rin ng motuloy. Luloy. Tawagin kami naman mo. Luloy, Siguro bilsin. dyan. Yan lang. Mayroon dito. Hindi na.
Mali lang mo yung tawag mo. Sabi mo, neighborhood. Ano, masuli. Malusi. Maluti. Dapat maluti. Ayan na, dito sa labas. Lupit. Amo na talaga! Invite nyo na lang. Kailan mo birthday mo? October 30. October. October 30 guys. Layo pa pala eh. Mag-a-advance na ako guys. Oo. Mga Agosto na. Focus na. Invite mo kami. Saka mag-shoutout naman kami sa mga vlog namin. Yes. Shoutout kay Mar. Yes. Diba? Oh. Yo. Lagi mo naman kami makikita sa vlog. Yo, yes. Kada Hi ka naman na, Jing. project ng team. Yes. Basta guys, malapit na yung birthday ko guys. At bago magka-20 doon, mayroon na yan eh. Dito. Lapit na naman. Yung pag-yun mo masilas na yan. Ayaw guys. Ayaw. Ano? Tapos na kayo? Sus, pagkanugay. Ay, uy! Nataraso yung trabaho ko. Ay, ulo. Ay, dugay. Alamli! Oh, putang si Tore. Yo. Yun. Macho naman ni Kuya Jong. Bird. Walang wifi, no? Seryoso ngayon si Kuya Jong. Matuloy. Kailangan natin mag-settle sa buhay paminsan-minsan. Yes. Ba? Yes. Mga lastina. Seryoso na yan. Walang iyakan ha. Patol, Oo. Walang iyakan. walang iyakan. Dapat tawanan. Tawanan lang. May birthday pa ako eh. Oo. May ganap pa yan, di ba? Dahil pa mangyayari. Ano, katayin na natin yung baboy namin dun sa ano? Ah, Pampanga? Yo! yo! Stop muna. Sipag ng magkapatid. Kuya, Ha? na, kailangan ibakan. Lagot mo. Saglit lang yan sa'yo. Diba? Nga. Ano lang mo. Tuloy ko. Dito ka lang sa'yo. Lagi nito. Ayun, pati. Tago. Bebe! Ah, tama na. Ah, be! Be! Okay, so tapos na po itong dito sa class. Dito sa dito na tayo. Okay. What?
Dito ka lang. Bakit ito? Bakit tayo ito ano? Dito pa! Kay mami ka. Yung biga? Oo. Hindi na. Masyado malupit. Kasi lang. Bakit tayo? Kasi siya. Yan. Tulog kami. Masakit sa kamay ang pintura kong tumutulo. When I see you smile. Tara kuya. Ha? Si ano? Ang mga Jenny. I could face the world. Oh. Kung tayo'y magkakalayo. Yeah. Hey. Na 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 na. Yeah. Malayo na ang iyong nadarama. Pagsasama natin hindi magtatagal. Kaya ngayon malayo na. Yo. Kung tayo'y magkakalayo. Yeah. Yo. Yo. Hindi na. Yo na. Ano lang eh. Ano? Yo. Ito dyan, sa siminto. Oo. Okay, tingnan natin. Tayo maaalaman na. Matitikan ka na. Yo. Yan, salamat talaga sa ano. Salamat sa videographer natin. Yes. Simula noon hanggang ngayon. Hindi pa rin. Ba? Walang ano Walang man. anuman. Talagang pag sinabi natin na kailangan natin ng tulong niya. Tumbling. Lupit. Tumbling. Taas. Patambling. Yo. Yo! Listen up! Yo! Yeah. Yeah. Wala bang tumbling dito naman? Yo. Ten, ten, ten.